Mga kabarangay, as promised, nasabi ko na that for tonight, i-aire natin ang emailed letter ni kabarangay natin si Mae, or is this me or Mae ng Aguinaldo Street? A letter made for you, Mr. Well, Kanay ng Tuwaw. And it goes this way. Askim Ruel, hi baby ko, gawa mo, alam mo miss na kita, ikaw kaya mismo na rin ako, bahala na kahit corny ang labas ko, basta masabi ko lang ang totoong feelings ko para sa'yo. Ruel, nagpapasalamat ako for your coming into my life. Kasi alam mo, ngayon ko lang i-enjoy yung pagiging teenager kahit late na. Ikaw ang pinakahihintay ko na kahit tagal dumating. Doon pa sa part na magkakalayo din tayo. Naging masaya nga ako sa pagdating mo pero sobrang sadness din ang kapalit kasi nga magkakahiwalay din tayo. Pero wala, alam mo bang dahil sa'yo natuto akong magmahal nang walang hinihintay na kapalit? Nang dahil sa'yo, I broke my rules na hindi ako papatol sa mas bata sa akin. Kakaiba kasi ang dating mo. Hindi nga ako makatingin straight into your eyes the first time we met. Kasi alam ko, tinamaan ako agad sa'yo. Seems like first time kong in love. Pero alam mo yon, yung tipong handa akong iwan ang lahat para lang sa'yo. Alam mo, Ruel, naging makulay ang bawat minuto ng buhay ko mula nung naging tayo. Tuwing naiisip kita, di ko namamalayang mapapangiti. Para tuloy akong engot. Tapos minsan pa, bigla na lang ako napapatili. Sabi nga ng mga boardmates ko, pag nakikita nila akong ganon, sumruman, bagtit na ni Mae eh. Painom mo, Jay, agas na akit. Agpakarumanin. Sa bangko naman, inutos ang boss kong pagtalikod ko, hindi ko naiintindihan. Nang sabi niya, tamutos niya, pagalitan pa ako. Eh, paano naman kasi? Iniisip ko habang nagsasalita siya, ikaw. Ikaw, Ruel. Namimiss ko na yung mga sandaling magkasama tayong nakaupo sa may bench. Kahit nga ubusin pa ng lamok ang dugo ko, ayos lang basta't kasama kita. Dati alam mo bang takot akong umakyat sa gate pero nung may Ruel na ako, naging expert na ako sa pag-over the bakon. Kasi ayoko pang pumasok dahil gusto pa kitang makasama. Dahil siguro sa pagiging pasaway ko kaya naglalagay or naglagay sila ng aso sa may gate para hindi ako makapasok. Pero di nila alam. Sam-sam itik launay ti agyan tiruar sa kab-abay karuel. But then and now for this lovely feelings of mine because I know it won't last that long. I know hindi ka akin. Damot talaga ng tadhana, no? Kasi di man lang niya hinayaang makilala ko nung Valentine's Day. Kung hindi kita nakilala, di sana may kadate ko noon. Bakit February 15 pa? So obvious naman, hindi ka talaga akin. Pero kung pinahiram ka lang, ba't sa loob lang ng ilang araw? Tapos, pina-inlove pa ako ng todo. Madang gayon pa man, hindi ako nagsisisi dahil hindi ko maipagpapalit ang saya na nararamdaman ko sa piling mo. Oo, Ruel, tanggap ko na mawawala ka rin sa akin. Na pinahiram ka lang sa akin bago pa kita sinagot na ihanda ko na ang sarili kong masaktan. I-treasure ko ang mga masasayang sandali na pinagsaluhan natin, Ruel. Kahit minsan nagtatampo ako pero isang halik mo lang, ayos na. Pasensya ka na rin sa akin ha, kasi alam ko naging pasaway ako pero hindi mo pa rin ako iniwan kahit napupuyat ka na. Mas lalo tuloy kitang minahal. Ay, pag-ibig nga naman, nakakakilig talaga.
Kahit this oras na ng gabi, hindi ko hinihindihan. Basta't kasama ko lang ang tanging kong mahal. Kahit pa paano, Ruel, sa'yo ko nakita ang tunay na pag-ibig. Sarap ng feeling ng my love. Sana laging nasa tabi kita. I only have peace of mind when I'm with you. Kasi, it is only by then na hindi kita iniisip. Ruel, pagbutihin mo ang pag-aaral mo, ha? Mahal kita. Para sa'yo yan. I hope 5 years from now, isang successful architect ka na. Huwag kang mag-shift, ha? Sige, kakakansyawan kita pag nag-shift ka. Bawas-bawasan mo na rin ang pagiging chick boy mo. Till here, ingat ka, ha? Mahal na mahal kita, Ruel. At miss na rin kita. It's me, May. Is this some feeling? I just can't explain.